Nimbaga rabi tayo amin apo. Baka kaslakay mo't ijay mantanas tatay ke basit datay damo ta apaya. Baka kanuhang nga matuloy ti misa. Tanagtudo kukunak mo't apaya akin nga to taabot ti agong yung. Mabuteng kay nga matuduan kung kunak nga luklukwan ida nya. Idi babarito kami. Panak mo makisalsala idi. Ngay tayo dumayo kami diyo, do nga bantay niya. Balasiwon ning apan la makisala apo tibisin mo aglenglenget kang agat anglitan siyempre babarito kay nga sino pa ti mayat nga mangisala kanya. Kaya ada iya nagpasala di ba abay mi nga barangay. Hanak nga nakasort panak ka seminarista ak idi. Ada lagi babarkada. Di may sa nakasort pan, kukunan na bulod man ta pantalon mo. Inted mo na di may sa, napanda di igidan, siyempre nasipngat mo. Inted na mo, di may sa, di pantalon na, napansimala. Di na mainikat di walit na ijay pantalon. Hindi pansumala na ito yung may samot nga, siyempre, barkada nga, mga barkada nga, danayon na nga angaw kada kontan kaawam mo kwarta na asya kinaot na ti walit ni Adapi man babain ti ko 5 pesos pa ilati damage iday. Thank you. Insublinan, idinalpas nga simmalan. Insublinan ta. Insublinan. Insublinan aji pantalon kinuha. Dati walit na. Hindi nakasukat tayo. La, umot iba intik ito yan. Umot iba intik ito yan. Kung anak, day-day nga idans ko kuma, dinawat ko kini mga der. Kung anamot nga, isala na kumamat. Kaya mo sinagsagid ko, namo dati may isa nga, amom dati maraisam nga. Agul ulbot kata ko maratay. Medyo maraisam nga agul ulbot. Kaya mo sinagsagay ko na nang nakadalikap ka pakastanay. Kanyang arti idans ko tata. Kusumabit ka kada kita arkilan nanaman dati may isa. Barin ajiri nana. Diyan mo na dinupin manaw. Idi kuan ko na ay idi ang pipin na pilit da. Anya alangan na ulbudeng kamalit ko na. Nagbasa kang ti, nung namutati pa nangibaga na Katolik, nagbasa kang ti Katolik school, damagam kinirobo. Mo kun nga, daman madina dati namin. Diyan madlatag-tag-tagari Idi nakapanawon piman di akin pantalon. At kadalikap ko, indans ko, takwartana, dati ta supli ni, ay, loko ko. Dati ta supli ni, nanong namutag, birok pwede pa managnag na nagbasa ti Katolik school ka. Kasan imbag ka tayo yung imbaga nga wan. Nagsaksi ako mati ulbog ko na nadayaya. Kung na talaga tayo banbanag nga kaslaan, nanayon na nga angaw mo ilaan nga dahil nga dyan mo pa no insublina. Kasla, at talaga tayo ngay daduma ka dahil panatnak, pamanatnak. Ay, apo dagi tayo mamarites, nagipadamag da. Os-osto data mari, no kunada ka. Ay, apo mari, kunana kay anay. Cross my heart. Apo, promise to God, I visit. At lagi jay ay ayam daga aman kunan atus apo isaldak anya kasana isaldak ti batok ko alangay apo nagganas aw dagiti ato dagiti kas jay ka nga style ay uri dagiti mangutang di makas jay nakabayad kanya na ay apo adda nga dumdumgod ni kumari ni isaldak ti batok ko nga langit panagnakan na bay sikati umo na nga bayada ay apo pumusay kan din naman at karaipos mo ta Facebook di mo lang bayadan. Kung dapat pamanagnak na. Alam ko dapat testigo ko na tayo. Testigo niya. Testigo ko na day dyan. Testigo ti pa local term tayo. Ag testigo. At dapat testigo na. Ay apo talaga. Ang maaramat amin nga. Amoy dagi tayo mamarites ng runan o kan. Tinakabutbutang niya. Amoy day dyan. Diti ko kay eskwelaam, nagbayag agbarkada kayo nga nabayag, uno detay nabayag nga amumon nga mahangkay mo ag-message. Itong damagan na ka. Ay pare, ay apo, kumusta kan? Delikado na to. Amo, di ba, among nagijayan, nagitay tatao nga kakasya nga detay. Kumusta kan? Okay lang mat. Agistorya. Naganas ka nagijayan. Namayat nga diskarte na dyan. Agistorya, mayak to. Intunupan ko, oy amom apo, oy amom friend, casting amin, apo wala. Mayatan, dahil mapano yung ayunan, di lakot talap, promise, ay awan na alakan. Di asim mat, apo napanan, ay intuno,
Rogyam ti agsinger, nakablakal. Ada niya kung nada nga niya, nadaduma, ado ti aramatan na nga, testigo, pamanagnak, nagitay, ako nagganas, kalakas niya kung nadaduma ka, isa niya kung nada nga, no, nangumusta nga, nabayag nga kay mga, ay, delikado, may balak ko. May balak ko na. Kaya yung kala ko madya, pamanagnak, testigo ko na, testigo. Kasi kami ni Apo Jesus, idi dito di pinarigat dan ni Pablo, idi dandalitan persa yun. Kunana, panagnakam nga ada kunana tini. Panagnakam tina ipapankanyak dito Jerusalem. Kastamot ijay Roma. Iso ni Pablo, itituok na nga mangiwarwaragawag kin Kristo, gaputan nagbalbaliw nga rudel. Iti kakaasi nga madusdos sa talaga apatayon dan, inya ti kunana, panagnagkam maipapankan niya kunana. Agtestigo pay laeng, agbalin pay lang nga witness ni Apo Jesus, mapan. Iti Jerusalem kin ijay Roma kunana, dijay ti misyon na. Kada tayo magkakabsat, mabaling mo nga i-apply tayo, iti biyak tayo dito. Kristiyano, nabunyagan. Pamilya ti Kristiyano. Anya dagiti signs, anya dagiti senyal, anya dagiti pakakitaan, nga sika, panpanagnakam, nga tao na ka ni Kristo, akas Kristiyano. Kanamayat, ijay, no mangan tayo, ay ka, damo jilualo tayo, bendisyon, apo dito nga tarao. Nung daduma da tayo, nga katoliko ka, no mangan tayo, ijay restaurant ka, mabain pa yung sign of the court. No daduma ka, teka no bat-batit ti ikabil datat mo. Mabain da pa yung aglualo, no makakita kay kadagiti sa bali, agkidom da pa'y, laman, apo, bendisyon nam da ito, apo, pakaunang ti basbasol ni, apo, 30 minutes nga kararag, ay, awang mo tinatakin, nanti pusan. Alahamad nga kasjay, da tayo ko umuna, witnessing, you are a Christian, numangang kay Jeruar, mayat mo tada kiti daduma ka ura bibiyahe da na makalabas dati church adaday sign of the cross. Ngam dumangan di restaurant no daduma ka no katolikong ka ngaglualong. Diyan ka mo apay bisinda siguro mat maawatan tayo nga tata bisinda ta siyempre nagdadakkel da garod. No daduma ka malipatan pamanagnak awan. No daduma ibain. Isuda kahaan talaga nga seryoso da. May kadwa. Iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Ang lang nga di makita niya. Ti witnessing, ti panagpanagnag nga ni Kristo kada tayo. Nala ko matatanag malang. Anya dagiti galad nga maiyan nurot kin Kristo nga iso ti pamanagnag mo nga si ka-Kristiyano pa. Adda natulungan, adda nagpakumbabaan, adda pinakawan mo, adda inayat mo, Dayjay inaramid mo ka nabuhusan ti na Kristyanuan nga pamati kin Kristo addaan ayat. Anya dagiti pakakitaan nga iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo ka ipanpanagnak tayo nga da tayo tao na tayo ni Kristo. Tahangan inihanlangan ni Pablo panagnakam ti maipapanagnakam ti maipapankan niya kunana. Kada tayo mati inaldaw-aldaw panagbiyak tayo adda mariiri na daking ka nga panpanagnakam nga sika tao na ka mariiri na da ka di nga sika ka Kristiyano ka uri ka di pa nagtrabaho kung naklangarodan uri ka dagiti simpleng aramid iji bay pagtaangan nata panaglaba panagluto panagdalos panagsimpa panakilangan, mabalin nga ipakpakita tayo na Kristiyano tayo di dyan. Ketika haron napno ti dayamudom, reklamo, agkom-complain, saksakit tinakom, ay sayang, haan nga maibagay di dyan. At damot aja, agrurod tayo. Amoy ti agrurod ka kapsat, normal ti agrurod. Nya, ngam haan tayo nga itulok nga makabason tayo. Tanugad dumon agrurod tayo ka, pinagtipon tayo mo jirurod kin basolan. Haan niya po Isus ka nagrurod pa'y.
Gapot ang madi aramiden da ka narurod. Ngamhan na nga intulok nga nag. Basol, tikaro na namin kanya tayo ko no, nagrurod tayo ko. At da kabulon na nga basol madia. Iso nga tatakakab sa tikarin na kanya tayo, itinaldaw-aldaw. Panpanag na kantay ka di nga tayo, Kristiyano tayo. Iyawangas ti panagbiyak tayo ko, rinada ka di nga pang sika. Kunada ko mati Ingles na may mayat. May mayat sa ti panangibagada ti Ingles nga. Are you a living witness? May saka ka di nga si bibiyag nga mang panagnak. Nga testigo nga si kakat. Are you a living witness of Christ? Kas lakas di ko man. Naununag man ti bagadan ka, alter Christos, another Christ. Naununag manan, di ibagada in persona Christi, in the person of Christ. Nga si kakuman magmagnaka ko, wow, kas na Kristo datoy, agranranyag. Nagmayat di aura na agranranyag. Tikaro na agranranyag tarupam, kajilikudam ka nangisit, ay madi, black and white. Tamo la pulbos mo gayam gin. Diyos ko, datakit nga utangam ti, Bombay nga chinchanso nga yung kapagpapa. Itintin nagam ti ko data chinchanso ka apay. Chinchanso amot agraman amin Kaditi ko haan ang agranranyag gapo ti chinchanso wano anyag tan. Agranranyag ka agapota makikita. Wow, Kristo datoy. Wow, kala makita ako maka-agranranyag ka. Kasla di aurahan na ka na Diyosan. Nakarigrigatin sumungad ka kadada di isturwon o dadagay tayo kuwang kadata payud mo nga sumungad ka. Tayo, awan data. Amuyaw. Kabukbutang na ka. Ay, Diyos ko, pakawadang. Kalaban ka, kasi hanggang na Kristo. Alakarit ako. Nagmayat ko man datayo. Dati sisa tayo. San Juan, dati sisa yun niya. Wow, dagiti ko masisa San Juan ko. Kaslamod lang. Sino nga San Juan? Apostol. Dati na isa Ibanghelyo tayo. Isimursurot kin Kristo. Inwarwaragawag na ni Kristo. Bilabid ay ayatin ni Kristo. Ni San Juan. Impampang, among titerm na ni San Juan, impangpangruna na nga adalang. Nagsiat atasisayo, impangpangruna na kayo mat. Nagsiat kumamot no kadindin na yun ni Kristo. Kaday tapay udyo ka agat Kristo. Sumugat ko, wow, payod ni Kristo. Nandang ta payod yung mga sisa sa anuhan, agat peryaan. Diyos ko dati. Nakaisama ti ari-ari peryaan na yung mga running lights. Samo dati. Maturog ka, ti makitkitan ka, tataray nga bumbilya nga, at na numero na nga, kanyan, ABCD. Imbes ko mga ni Kristo, ti makitkitam no maturog ka, dati mga running lights na pangkay nga rin nagperya. Ala, hindi ibagbaga na dati kakabsat, challenge kanya tayo. Ang dati sisayo, mayat. Taba, impang pangarunan ni Kristo. Kaya di ko maaura. Di ko mapayod. Di ko mamakita da. Kadla ko living witness. Mangipakita na da tayo. Pamanagnak. Ipanpanagnak tayo ni Kristo. Iti panagbiag tayo. Iti panakilangan. Iti wagas ti panagbiag. Panagtrabaho. Iti sa din naman, trabaho. Yung nagkipat tayo na mariin na ko man ni Kristo.